Hello, what's up guys? This is Parts TV again. So for today's video guys, ituturong ko naman kayo ulit kung paano mag-download ng bagong new sound effects ngayon 2025. So siguro pwede nito mga ilang years pa magagamit din ito kasi maraming collection naman. So tara and let's go! So guys, nandito na tayo sa ating video guys. So kung bago ka lang dito sa aking channel at napadpad ka dito, so please subscribe mo naman para ma-hit natin yung 3K subscribers. Thank you guys. So yun guys, back na tayo sa video guys, sa tutorial natin. So una muna guys, punta tayo dito sa ating Google Play Store tuloy. Punta tayo dito sa ating Google Chrome. So yun guys, nabubulol ako. Sorry. So ang type natin dito guys ay 101 ayan, soundboards.com. So ayan guys, type po natin yan kasi may video rin ako guys na ginawa last time na medyo matagal na rin, umabot din siya ng 19k views. So ito bagong naman to, bagong website na naman para kung bago ka lang sa pagbablog ay pwede mo itong magamit. May collection ka na at pwede mo rin itong magamit kung sa Facebook man, kahit sa platform. Pero kung kay TikTok naman, kasi kay TikTok pwede mo naman lahat gamitin basta doon lang kay TikTok. Pero kung magbablog ka talaga sa YouTube or Facebook, pwede to. So sa iba naman din, sa ibang platform pa naman na gumagawa ng siguro yun ang ngalan din dito kinukuha. Pero kasi kompleto dito guys chinek ko na. So eto guys, sa example kay Malupiton. Ayan guys, kahit hindi mo na hindi mo na i-go, kusa na siyang magre-recognize ang tinype mo, tapos lilitaw na dito yung mga hinahanap mo na memes man yan, basta kahit anong memes na title, kahit part, slash, yung mga maiingay, binds, marami siya guys, kahit Kong TV, yung mga ni Kong TV, kahit mga tao pa yan na ipapangalan mo, kay Malupiton, pasaan dito guys, lahat na. Kasi ngayon ko lang siya na pero syempre baka gamitin ko na rin kasi kulang dun sa may instant na dating pinost ko dito sa YouTube. Kasi kulang yun. Dito siguro all in one, kompleto na. So eto guys, sa mga guys, naboboard sa mga sinasabi ko guys, yun po yung mga siguro di makapag-intay. Kasi yung iba guys, skip lang ng skip. So, di na nila nakikita yung mga importante yung sinasabi ko. So, ito na po yan. So, click lang natin tong blue. Itong blue lang guys Kita nyo guys, nandun na po yung mismong salita. Tapos yung mga meme na sinasabi ni Malupiton, nandito na po. Kong TV naman guys. So, kompleto na po yan guys Ikaw na naman? Boss! Bossing! Ang inasama mo sa buhay-buhay! Kita nyo guys para clear na gumagana to. So mamaya ko ipapakita kung paano i-download guys wait lang Tuloy muna natin tong ating tutorial. Okay, Kong TV. Kong TV. Ayan guys, lumitaw na. Basta guys, yung mga tinatype nyo automatic, kahit hindi kayo nag-go dito sa keyboard. Basta na-type nyo dyan, automatic lilitaw. Parang database lang yan guys. Nandun na kaagad. Ang galing! Ang galing! Wow, galing. Magaling yan! Magaling yan! Wala kami pakialam! Diba guys, ang liwanag, medyo naiintindihan naman natin hindi sabog, tsaka malinaw yung MP3. Oh, kaya mo, diba? Kompleto guys. Tapos, ito na guys, yung mga meme sound, ayan, memes. Pwede din guys sa Tagalog, pwede rin para Tagalog guys.
So, wait lang muna natin siya kasi pag may tinype tayo, hindi natin pwede siya madaliin. Kasi dapat, hintayin muna natin mag-loading. Tagalog. Ayan guys, nagsasearch pa siya. Nakikita niyo dun sa taas. So, ayan guys. Memes. Depende guys sa title ha. Baka title lang hinahanap nito. Kasi may iba na ano naman eh. Tawag dito, depende sa keywords na nilalagay mo or hinahanap mo. Basta title guys ha. Title. Ops, tama na. Masama na init ang away. Di ba kay Manny Pacquiao yun guys? Di ba? Kompleto nga guys. So, di ba? Thanks for liking and subscribing to this reaction. Basta guys, yung medyo malapit-lapit doon sa hinahanap nyo. Part naman guys, fart. Ayan, fart. Para makita nyo guys. Lumilitaw yung all, pwedeng boards, pwedeng sound, pwedeng AI text to speech. So, ayan guys, marami po dyan. So, ayan po. Basta lahat yan guys, fart. Tapos, binds. Basta nandito na po lahat guys. Kunyari may hinahanap kayo na hindi nyo mahanap. Basta, alam nyo yung title. Tapos, hindi rin lumilitaw kay YouTube. Andito guys. Andito lahat kay 101soundboards.com. Ayan guys. Vine Boom pala yun. Vine Boom. Sige, ayan. Vine Boom. Basta yung may Vine Boom, medyo malapit. Tapos, ayun guys, nakikita nyo naman siguro lahat yung mga inaano ko. Basta yung title, pwede nyo baguhin. Automatic, mag-aano din yan, mag-a-adjust yan. Maghahanap pa siya ng ibang klaseng sounds na katulad nun, pero iba yung iba yung pagkakasabog. So, ayan. Diba iba? Pero okay na rin. At least magagamit mo lahat. So, ayan guys. Ito na. Humaba na yung ating tutorial. So, dito naman sa pinakagilid guys. Ito na po. Sa pinakataas guys, nakikita nyo sa upper right side ng ating taas mismo. May tatlong guhit doon. Click na natin yan. Pwede din tayo dito sa categories pumili ng gusto nating punan ng mga sound effects. May anime, may cartoons, may celebrities, may comedies, may games. Kompleto na po yan guys. Ayan na po. Pwede nyong gamitin lahat guys sa mga in-edit nyong video. So marami po dyan. 80,000. Napakarami po. Magsasawa kayo guys. Kayo namang maghanap guys. Kasi kung hahanapin ko isa-isa, ay naku, matatagalan tong video natin. So yun po. Sana is makatulong to. Meron naman din mga hot and popular dyan guys. Pwede natin gamitin. So, ayan po, maghahanap siya ng kusa. Then, ayan guys, ito yung mga popular na ginagamit. So, ayan po, sa stream. Ayan, yung SFX library. So, ayan po, marami. Napakarami guys. So, ayan guys, napakarami na po. Para hindi na po kayo maghanap kung saan-saan sa YouTube. Andito na guys, buttons, button switches, camera, car. Ayan na po, yung mga tunog mismo ha. Tunog ng sasakyan. Ang dami na guys, andito na po. Lahat-lahat. Yung mga hinahanap nyo, andito na guys. So, ito na guys. Paano naman mag-download? Kung kay Kong TV. Kong TV. Balik tayo doon. Wala na kasi akong alam na pinapanood ko. Yun lang si Kong TV. Kasi idol natin yun guys. Idol si Kong TV. Tapos si Malapitan. So, yung mga pinapanood ko guys sa YouTube pag gusto ko ibang-libang lang palipas ang oras. So guys, ito na po, download natin. Click natin. Hindi po natin i-click guys yung blue. Ang i-click lang natin ay yung white na nasa baba. Na mismong i-click natin na blue. So click lang natin tong Kong TV soundboard. So ayan guys. Then ayan. So click lang natin tong ang galing. Or itong Kong TV intro, kung ano dyan yung gusto nyo.
Basta yung pag kinlik natin yan, lahat yan mapupunta dito. Tapos kung ano yung gusto mong i-download na Swagger Kong TV na wala kaming pakialam. Tapos yung Kong TV intro mismo. Kunwari lang ha, Kong TV intro yung pinipili ko kanina. Click lang natin tong tatlong may guhit. Doon na sa blue guys sa blue. So ayan guys, makikita nyo dito is download. Click lang natin. So ayan na guys, automatic andun na po yun sa download folder natin. Saan po yun makikita guys? So punta po tayo sa download folder, sa ating file manager, phone storage. Wait lang guys, naglalag pa ang ating phone. So ayan, naglalag po. Phone storage, downloads. Tapos hanapin natin dito yung Kong TV intro. So yun po guys, nakikita nyo yung Kong TV intro. So ito po, play natin. So ayun guys, medyo clear na nandun na sa ating mismong download folder at na-download na natin siya na safe, libre lang at wala tayong babayaran. So yun guys, hopefully is nakatulong tong video to. At sana is paki-like naman ang ating video at paki-subscribe mo na rin to kung nakatulong tong video to. Hopefully naman talaga makakatulong to sa inyo. At maraming salamat guys sa patuloy na panonood at pag-support sa akin. And this is Pards TV guys. Maraming salamat. And peace. Hanggang sa muli guys, mag-share uli ako ng ganito. So bye bye.